Kaluguran kabaga ikasal pantayanan masaya taman ko itamong Pilipino uling ganiting banwang 2013 Grand Slam dari atamong beauty queens karimyanya limang pacha King Mabilog Ayala, the Filipina beauty. At bago tayo itong karing main factor na ng beauty, aliwa mo itang beautiful face or a beautiful body or an intelligent mind, but more than that, beauty comes from within. Manibatan ng tunay legwan, king metong apusong makabalot king lugod, mibunong ganaka, malasakit at lunos, king kalupa ng tao. It is beauty from within. Inyapin ka rin metong aparte na rin karelang public appearance. Maybe they were trained to emote. Napo na malit ang beauty pageant, makasmile niya, beaming with smile. Mabilo ng katawan ang akit mo, mag-project yung kayapan. Beauty from the heart. Pero masakit tumiman nung magdala ang problema. Inyapin malamang lamang din aliwag yung kayong ini. Malayo ang tingin, wala naman tinitingnan. Kung magdala ang problema ng puso mo, pwede na mo. Bapa nagalang na rin pikaw taman mo. Karemyan at limang linting. O kaya naman din aliwag yung kayong ini makasimamot laulimba nyo kaming tapisamba. May bungil kayong may asawa. Can you afford to smile before the Lord? Nung daralang kayo puso mo, may panagkas kayong may asawa. Bayo kasi mag-inipindaladalanan ang kamwa mo, kapusitan mo. Masakit din tumiman po ang magdala kasi mamutan. Problema, pati, kamwa, kingger ang puso. O kaya naman din meto, kaya nang kayo magpusit siya kasi mamut siya. Uli nga may panasin ng buri, kaya tangimala ng buri ng isulo. Ay nga ako. Kalingan mo na yun. Tawuli mo, sige. Sulupit ang buri mong imala. My dear brothers and sisters, today we are celebrating the Transfiguration Sunday. Ing pamagbayo ng askening Gino. And this is the metamorphosis of our Lord. Migbayo yang anyo. Buri na sabihan, may naglus ing kayang laman, ing kayang kadyosan. Nung rin all the time yung Gino, anak nening Diyos, but this time, sindag yang ating alto. May maputing-maputing kayang imanan. May naglus ing kayang laman, ing kabanalan. Inyabin ing kabanalan mayayakit, king lupa. Makadaan mo sabihan banal ka nung makasimangot ka sisimba. Bala mo man yung supan kang marokay sipan kay kalupa mong tao. Makadaan mo sabihan banal ka nung ikapanemang malula-malupa. Ing kabanalan mayayakit king lupa. Nyabin maslag kalupa. Kalupa na rin sisinta, king islap na mata, king karelang sinta. Nyabin bago ka rin sisinta, ay wasang-wasang. O tarugo, mag-drive ka, may pangandot ka, may panang-pana. O bota magdaibiling ka naling kaya yung tricycle o yung kotse. Public display of affection and love. Sa nung po ng tao sisintaya, mayayakit kang lupa na. Potang masayaya, managlus king lupa na, king islap na rin mata. Yan nung misa lang yan, tumiman ka, mayakit na rin mata, malamlam-lam. Yan bindeng malasanto, kailangan maligaya na lupa.
Nga po na pumanarin mong malungkot na santo padala yung iskoltor paritoki kaya lupa. Ulit na santo chuto ligaya banwa. At chuto naging ecstasy joy of seeing the Lord face to face. Ingkaya kata na po kinata mo ng transfiguration, sunlat na kalupan ng Kristo. Sunlat ka, Christian. At baka natutang sunlat ng Vietnam. Number 1, kapamilataning panalangin. Nabisa ko mabayad na ang puso. Madadala na ang problema. May bugtang na ang ipasya ng kinata mong kasakitan at kapagsubukan. Manalangin ka. Si Clodra Arapaning Banal Asantissimo. Mag-visit ka ng Misangban. Si Clodra sa nang kabayan dentod mo. As if the whole world is on your shoulder. Pero mga di ba ibabag may sarili mo, Arapaning Apong Ginoo. At saan pinas ka ng puntong sabi mo kalupa na ng Ginoo. Inyang manalangin niya yung mula ng Gethsemane. Sinabi na ng Ginoo, ikpa, ing kaburiyan mo, yang matupad, aliwaing kaburiyan. Kung sabi mo na kayong sarili mo kayong pamanalangin mo, Father, not my will, but your will be done. Mayan lang talakad, King Sigloran, at muli kang pasalagalupa, ulit tinggap mo na yung kaburyaning Diyos. Mapalyahin mga kutang kaukol, people, o di kayo may ka-cancer. Mapalyahin pa kutang mo, kay sarili mo, maging mayang kang pemari. At meron ka rin na kumisangkot siya. Kingmeto ang kapanakawanan, kingmeto ang tindahan, king palengki, makalukaw siya kay meto, niya makasukol niya ngayon. Emo ang munisipan. Makanakuntang ka pa ng gerang boyfriend, two-time area. Mabayad ang problema. Papasya na katamang ikabon. Yan mo na siniglon kami na namin pa. Your prayer becomes your strength. Because you have learned to attune your will to the will of God. Niya binigyan niyang minalaman niya muna ng Gethsemane. The whole world is on his shoulder. May takutan niya yung binumengal galya. May pawas siyang daya. Kaya extreme and excruciating anguish. Apenamdaman at yung puso. Makapangablat na takot. May pawas siyang daya. Bandang daw din namin sinabi na ng Ginoo, Father, not my will, but your will be done. Tinalakan ni Jesus, inarapan ni Judas, kaya pa rin, inuman ni Judas. Itanguman ko apin niya, overkill. As na nung karakot ni sundalo sa mendarak ng Jesus, almost 200, medyo yung darakpanda. Uling secure na, tatakot lang. Indarakpanda na yung kasalanan. Pero may matapang yung Ginoo. He was able to face more than 200 soldiers. Enemy takutan. Tinggap na yung krus, may pago yung krus. Alangaray ang matawi ka ng labi na. Uling tinggap na yung kaburyaning apang Ginoo. Nabutang ikatinggap yung kaburyaning apang Ginoo. Pero matapang kan, di tao kayong mabinugayan. Ayarapan mo yung mga problema, kasakitan, uling tinggap mo yung kaburyaning Diyos. Pero rin kaburyan mo yung bayaran mo, mapakli ka. May pasya aking kapun, emuatan yung problema mo. Uling ikaw yung magdalaking sarili mo. May our prayers change our will to the will of God. Sundag tao, kapamilatan na rin ang mano ng Diyos. Di nga mano ng Diyos mayumpayan. Niya po nang makiramdam tamo ka rin ang mano ng Ginoo. Sa sarulan ka tamo, isip ng among Ginoo.
Let the Word of God anoint our minds and heart. Banggitan natin maning nalo mga matsurang kaisipan, ilako na sana ng amano ng Diyos. May the Word of God anoint our heart. Lako na sana ngayon ka na sa malong paginakit. Ukseta mo ito. At ang amano ng Ginoo, ibalot sa kanyang puso tayo. So that sinig ba magdala kang kamwa? Dimdaming amano ng Ginoo, muli kang masaya. Ready to forgive your husband. O yung mamulang mga nakalalaban kaya mapalmuran ka ba? Hagyong mong pibatan ito ng amano ng Ginoo. Yang may kapagbayo kay isip mo. And sometimes ideas can change the world, can move people. O dahil isip mo makabalot siya ang mano ng Diyos. Ito'y magiksikan ng kibiyem. Hold on to the Word of God. Noong mga lalong ideologies and great men, they were able to change and move the world through their ideology. The Word of God will move you to greater heights of sanctity. Wadang bigyan ng daman may amano ng Ginoo. Ing amano ng Ginoo, ibayan na kaskilupa. Nya po na sinimba ka, may kursilyo ka, may recollection ka, may seminar ka, may attend kang BEC, may attend kang El Shaddai, marriage encounter, household meeting na rin couples. Kauli mo mas nagkalupa, uli may pasignakan ka rin naman, sharing testimony, then kalupa mong tao. Mas nagkalupa uli may pamasalan ka puso at isip. Sana pamasalan ka tao puso at isip ng Ginoo. Banggitan mga tao mas laging masala, alang tao, ulit balo tao yung amano ng Ginoo yung suluning biyatang. Sumunod ka Kristiyano ka pamilatan na rin kasakitan na daratang kinbiyatan. We do not shine because we have not been transformed by our pain and suffering. Tandaan ng tao, sufferings can either make you into a better person or it can make you into a bitter person. Dahil ang tao dahil ng kasakitan, and yet, after their suffering, they become a better person. May kapagbayo lang. At kung gano'n mo ng tricycle driver yan, nasempo na sugarol yung mabisyo yan. Mersidente may punot sa bitis. Kimbang ang punot na bitis, migbayo yan. Siyempre, may makapag-tricycle, may punot sa bitis. Pero bigyan kanita may punot yung bisyo na. At may kapagbayo gali, may kapisip-isip yan. O sana naman nagkakaroon kami puto kapitis kapag maraming pututan mo yung bisyo. Kasi nung nasegot may ayaliwa pang bisyo ang magdalang kasiran ng biyata. Kaya naman ay gano'n ng tao di na kasakitan, makapagbay at makatiman. Di nga liwa po ng di na kasakitan ng kagini, mas alpak lalo pa. At ilang paginagit ka rin pengarita, ilang pa may kapag-move on because they have not yet learned to forgive. Pidala-dala ng kasakitan. Let your suffering and pain transform you into a better person, not a bitter person. Kung kasilang mo lupa, hanggang iniwari pidala-dala mo pa yan. Daputan mo, tingnan naman sa malot, yung puso mo. Sana kasakitan mo gawa ng lalong mapibabata. Kalugaling metong ang perlas. There is a history of pain behind every pearl. Wadang milumanan niyang mabalasin metong akabibi. Halimbawa kay Candaba River, kita meron ng panundakal akabibi. Wadang masaya na mga bukakalala ng indagan, ilog. Milumanan ng bato. Gagas-gasin ang bato ng lamaning kabibi. Niasupa na nung gawan. Kaya kanit ang balasay na ibalot na yung kanyang sapot. And after years of pain and suffering, living with pain,
itang balas sa ita maging yung pardas. Sana rin kasakitan na daralan ng tao, gawa ng perlas yung kasalpantayan ng tao. Truly, the Philippines is the pearl of the Orient. Uli sumakit na rin, baka nakasakitan na dinanan ng Pilipino, we still shine through. Puso ating kasalpantayan at kapanalingan ng Diyos. My dear brothers and sisters, sabi ng uling mga poem, God loves breaking us. God often breaks man's heart to allow his heart to grow. For nothing ever grows without first being broken. And if your growth is stunted, nung may gutot yung panyulong mo at pandagon mo, siguro may kulang ka vitamins. O kaya naman ay mabisang dago. O kaya naman kailangan mong mapakli. And you have to be broken to grow somewhere and reach the stature of the maturity of Christ. When Jesus was completely broken on the cross, he reached the height of his growth, and he was ripe for resurrection. Watang itamo, tinatandang dakalakasakitan, may pasyetamo ka rin problema tamo. O ito yung panahon to be broken. A heart-rending experience, your mind, heart, and soul. That's the time that you are ready for resurrection. Sana din kasakitan tamo, ibabong dakatamo kitang bayang din. Nabi pinarananan na rin ang Apostoles, mabayang na uling bago na yung Ginoo, may bago yung krus. Nangigit may bayang as hingin, kinudas na ng bundok. Mas laglalo pa, because they now believe behind the pain and suffering of Jesus is the glory and the victory of the resurrection. Sana itang short-sighted karing kasakitan tao. Itamo sana pa inumot kin meto magbasong dalong. Uli sumangit karing kasakitan tao is the victory of the resurrection.